Nagbabalik po ang palatuntunang Reporters on Board. Siyempre, kasama pa rin nyo si Vic Sumintak. Po, at ngayon kasama po natin. Sa pagkakataong ito, si Dr Endymion Ervin M ng Infectious Disease Specialist. Ayun. FEU pala. FEU and Metropolitan Medical Center. Kay Dr. Endy, mag-greet muna tayo ng ating mga viewers ngayon sa Eagle News Live. Si Toby Pile, Kates Labadan Maasin. Good morning po kay Ron Ryder, Rolly Estoya, magandang po kay Estrella La Cruz, Dito Gulan, Christopher Yuson Del Castelio, at si Ninth Acretia. Thank you po sa pagpanood po. Yung ito po na viewers na hindi po namin mag-rate sa dami po, maubusan kami ng oras. At least alam po namin, nandiyan po kayo. May matututunan po kayo sa mga topic po namin. Patuloy po sa pagkakataong ito si Dr. No problem. Ang issue po natin pong pag-uusapan ngayon ay tungkol po sa leptospirosis. Dahil nakarang araw po nagdeklara na po ang Department of Health ng leptospirosis outbreak sa 18 barangay mula sa 7 lungsod sa Metro Manila sa pagtaas ng bilang ng mga tinatamaan ng nasabing sakit sa labas ng linggo. Dahil ito po yung pagbuhos ng ulan, dala ng si habagat na ayaw umalis sa atin, nagbabaha dahil barado ang drainage system natin. Natin kung anong ginagawa na, kaya naman tayo babatikusin naman natin yung mga nasa gobyerno natin, pero layuan muna natin yung huwag muna tayong pag-usapan ng politika. Dr. Endy, saan po kayo, kung may kailangan po sa inyo, saan po kayo makikita? So our viewers or anyone can visit Metropolitan Medical Center. I have my clinic there. And I also teach and practice sa FEU NRMF sa Fairview area. Okay. They can just visit me there or visit my Facebook or go to my clinic. They can or keep in touch. Yes. Ito po sa leptospirosis, ano ba yung mga ito di ba nakukuha sa paglusong sa baha na natin nung sa mga tubig baha, sa tag-ulan. Kasi itong leptospirosis, I think nasabi natin na there's an outbreak. But actually, truthfully, itong leptospirosis is a very, very, very old na sakit na talaga. Kaya lang, this is really, really since time immemorial pa pala ito. Oo, matagal na siya. No? This is a bacterial infection. Okay? Ang sanhi nito is isang bacteria na kadalasan galing siya sa mga ihi ng mga daga, mga rats. Okay? So, very common yan during sa season na to, which is the rainy season. Bakit? Kasi, andyan, sabi niyo nga po kanina, yung mga drainage na hindi na-drain ng maayos, barado, tapos lumusong sila sa baha without any protection, or meron silang sugat, lumusong sa baha, pwede rin siya magkaroon ng ganong klaseng sakit. Doktor, sa pamagitan lang ba ng sugat pwedeng mahawa? No. Actually, pwede nga maski na walang sugat, pwede ring mahawa. Meron kasi tayong tinatawag na exposure through mucous membranes. Pag sinabi po natin mucous membranes, siya yung mga nasa eyes natin, sa lips, pati nga dun sa butas ng ari natin, ng males and females, pwede rin mag-cause ng entry of that bacteria. Naalala ko na, hindi na babanggitin ko mamaya sa inyong pangalan. Kasamahan po natin sa profesyon. Okay. Dahil sa pag-coverage sa baha, lumusong. Sa ari niya pumasok yung virus. Sa ngayon, actually, it's a bacteria. No? Bacteria. Okay, ngayon nagda-dialysis. Males and females. Yes, pwede rin possible. Talaga bang ang leptospirosis, anong organ ang unang tatamaan? Okay, ganito, no? So, usually for leptospirosis, so going back to dun sa binanggitin, no, yes, pwede rin siya pumasok dun sa ari, no? If the reporter o yung colleague din is male, pwede rin siya pumasok dun sa ari. Female siya. Female siya, pwede rin because yung ari ng female is also a part ng mucous membranes, no?
So, pwede rin pumasok dun yung bacteria. Sabihin natin, lumusong siya sa baha. May exposure or na-splash, natalsikan. Or even nakaswallow tayo ng flood water na merong bacteria na yon, pwede din tayong mahawak. So pwede pala pag nakainom ka nung, delikado pala. Oo nga po. Saka totoo pala pag Natalsik sa mata, ganyan, no? Kaya iniisip nila, ay, hindi naman ako lumusong sa baha. Imposible magkaka-leptospirosis ako. Well, that's not true. Because mucous membrane exposure or even swallowing or ingestion of flood water that is contaminated with that bacteria, pwede din po silang mahawa. So, ibig pala sabihin, Dr. Endy, kahit na halimbawa sa bahay, walang baha, pero may mga daga sa bahay, yung mga stock na tubig doon, naihian ng daga at nagamit, Pwede rin po yun. And another cases that I have seen, hindi naman sila lumusong sa baha. Wala silang ma-recall na exposure or naka-ingest ng flood water na infected. Pero tatanungin din natin, kumusta po yung work ninyo? Sometimes, sasabihin sa'yo, jeepney driver ako. Kailan yung jeep ko na pasukan ng tubig baha? Tapos nandun yung paa nila, di ba? They are pedaling yung sa car. Pwede rin silang mahawa. Or you can also ask from the history ng patients, kumusta naman po yung CR ninyo sa bahay? Yung paliguan? Baka naman yung paliguan ninyo, hindi rin natidrain ng maayos, naiipon yung tubig. May stagnant water. Okay. Tapos naiihiyan ng daga na infected, pwede rin silang mahawa with leptospirosis. Lahat ba ng daga talagang taglay nila yung... Hindi naman po. If they will be infected. Kaya lang sa kanila, yung bacteria na would not manifest the disease process mismo. Yung humans, kapag na-infect, magmamanifest. Usually po yung may mga naitala na pong namatay this lang yung dahil sa leptospirosis. Usually po sa kidney po. Yung organ. Anong talagang maliban sa kidney, ano pang mga organs pwedeng tamaan? Itong leptospirosis, di ba, isa siyang klaseng bacteria. Very mas specific, this is a spirochete. Ibig sabihin, gumagalaw siya. So, alam niyo yung corkscrew, yung pang-open ng champagne, ganyan. So, ang movement niya is like a corkscrew. So, umiikot-ikot siya. Sumasama sa dugo? Yes. So, it can go inside your blood. So, it can invade yung lungs. It can invade your blood vessels, yung mga ugat, yung mga daluyan ng dugo natin. It can invade to your liver. You can have problems din sa kidney. So, if this patient, katulad din yung colleague ninyo natin na nagda-dialysis, so, she had a very severe case of leptospirosis, no? So, pag very severe, usually meron na tayong pulmonary complications, kidney problem, and liver problem. And very common, tama nga yung sinabi niyo, ma'am, na it can affect the kidney. So, kapag yung kidney na-affect, mawawalan na ng inherent na function. Kumbaga, yung bisa ng ating kidney nasisira. Ang action ng kidney natin is to filter, di ba? Isa siyang salaan ng mga waste products. So, it's either itong pasyente, intrinsically, mayroon tinatawag na tubular necrosis, ibig sabihin, namatay yung cells inside the kidney. So, itong kidney niya, hindi na makaka-function to filter out yung fluids, to filter out the waste in the blood. So, kapag recover yung kanyang kidney, pwedeng hindi na siya lifetime na dialysis. Dr. Endy, anong mga sintomas na maaaring mag-manifest para malaman na ang pasyente ay may leptospirosis. So usually the patient will manifest for at least around 2 days of very non-specific na simptomas. Parang sabi niya, nako, parang tinatrangkaso ako, parang nilalagnat-lagnat ako, parang masakit yung ulo ko, parang masakit yung mga muscles ko, parang binti ko medyo masakit, parang trangkaso, very non-specific. So ang pinaka-importante dyan is a high index of suspicion. Ibig sabihin, kapag meron kang kanyang simptomas, magpapacheck up ka na sa doktor. Nalusong ka ng baha. Yes. Lalo na with the risk factor na lumusong siya sa baha, na-splashan siya na or natalsikan siya ng tubig baha, or nakalunok ng tubig baha, or nakababad siya sa tubig baha. No? So with those risk factors, dapat at the back of their mind, medyo may clue na sila na baka pwede may leptospirosis. But of course, pinaka-importante, pag hindi sigurado at may mga ganung klaseng simptomas, magpapakonsult agad. Yun bang, kasi karaniwan, dapat may open wounds ka. Halimbawa, kung wala ka namang sugat, pwede ba siyang pumasok dito sa butas ng Yes, skin actually natin? pwede rin. Kasi we might not know na meron din tayong open wounds.
Plus, this is very invasive kasi sabi natin, Yung live virus bacteria siya, pwede siyang pumasok pa rin. That is why, sa leptospirosis, meron tayong tinatawag na yung category nga eh. Ano-anong category yan? Like, remember dun sa, for sure, isa sa mga itatanong ng mga viewers o itatalakay natin would be post-exposure prophylaxis. Okay. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin, prophylaxis is you want to prevent leptospirosis. Post-exposure, ibig sabihin na expose ka na. Once you are exposed, how do you prevent? So we have yung, pag sa first category is lumusong ka sa baha, kaya lang, wala ka naman open wounds. Sa second one is, meron kang exposure with open wounds or exposure sa mucous membrane. Ibig sabihin, nalunok or natalsikan yung mamata, napasukan dun sa ari. Then sa third post-exposure naman is yung mga nag-work sa mga relief o yung mga tumutulong dun sa may baha na area, sa disaster-prone area, sa mga disaster management team, they have continuous exposure. So, yun yung parang third category on how you give yung post-exposure prophylaxis. May mga iniinom pong gamot. Pwede po bang safe po ba? Nabawa, wala pa naman ako sintomas, pero alam kong nalusong ako sa baha. Pwede ba akong uminom na nung... Yes. Because lumusong ka sa baha, first, you already have the risk. Lumusong ka na eh. Tapos, next question, you ask yourself, meron ba akong open wounds? Pag wala, ask yourself again, naka-ingest ba ako o natalsikan ba ako sa mata? Pag wala, then you belong to this group of category 1. So, within 24 hours to 72 hours, so sa loob ng 1 hanggang 3 araw, dapat uminom ka na ng gamot. This is what we call the post-exposure prophylaxis. You have been exposed, then you want to prevent. Anong karaniwang gamot ang piniprescribe? Okay. Ang post-exposure prophylaxis na gamot, the one and only that we have na very, very good, no? Doxycycline. Yes. Pero kailangan ng prescription ng doktor. Oh, yes po. This is what we want to strongly advise. Kasi right now, medyo segue ko konti, no? Aside from leptospirosis, yung antibiotics kasi natin, usually ina-abuse ng mga tao. Di ba? Karamihan sa mga kababayan natin, yung tinatawag na nagsa-self-medication. Yes. Or humihiram ng reseta baka sa lola, akin. sa kapitbahay. So, hindi pala advisable Hindi yun. pwede. We would not advise that. Ang isang reason is, siguro pansamantala, hiniram niya tong gamot. Akala niya, this would be good advantage sa kanya. Not knowingly, mali naman pala yung ininom ng gamot para sa maling indikasyon. So, ininom na ng gamot. Next time, na magkakaroon ng infection, pwedeng hindi na siya talaban. Kaya, yung tinatawag na antimicrobial stewardship, we want to make use of those antibiotics responsibly. So, back to the question, yes, kailangan po ng reseta. So, hindi doxycycline. pwedeng basta So, gusto namin gawin na si Dr. Indy, hindi lang leptospirosis, at po na infection. Ang infection. Kaya nga po siya sa Specialist infectious po disease. siya. Specialist na po si Dr. Indy sa lahat ng infection. Ang pinag-uusapan lang natin, dahil nga nakatawag ng pansin, ito pong sa leptospirosis. Ngayon, kasi ang sabi nga ninyo, ang ikinababahala daw, ayaw ko kung totoo yung sinasabi sa mga report na nabasa namin, na baka pag naabuso ang antibiotics, maging resistant yung tao. Pwede yun. Kasi right now, ang hindi lang tao ang malino. Ang bacteria ang malino. Nag-mutate din sila. Oo. So, nakiki-cope din sila. Nakukumbaga, gera din sila. Sabi nga, diba, ang gamot ubos. Kaya lang yung mga bacteria, lalo matatali. So, there will come a time na wala na tayong gamot na pwedeng ibigay. So, iwasan. Dapat talaga, yun ba antibiotics, tama ba yung sinasabi, Doc, na minsan very damaging sa mga, alimbawa sa mga organs, sa mga kidney. Yes. Actually, wala naman tayong tinatawag na drug that is 100% safe. Lahat sila double-edged sword. No? Pag sabi double-edged sword, parang if you give, you get the advantage. Pero may side effect din. So we have to weigh. Kunyari, itong pasyente may leptospirosis. Alam mo itong doxycycline, meron din side effect. Hindi ko na ibibigay sa kanya, but this patient will die of leptospirosis. So we have to give.
Susugal ka ngayon. Oo, Take a kasi risk. take the risk because yung benefit is more than the risk. Babalansin So, you have to balance. So we have to give pa rin. Okay. Dali lang mga kaibigan. Bago kayong aalis, marami tayong pag-uusapan tungkol po dito sa, siguro hindi lang sa leptospirosis, iba pang mga infeksyon sa katawan, lalo na yung nalaman ho natin, huwag nating abusuhin yung antibiotics na yan. Sandali lang ho, magbabalik po ang palatuntunang Reporters on Board. Eagle News Teams are fair. Sa impeachment complaint laban kay Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno, ang ilang Ang maestra rekomendasyon na makasuhan ang mga sangkot kasama na ang mga opisyal ng customs. Hardworking. Papaunlad ng isang bata na magiging isang future youth leaders. Dedicated. Sa nasawi ay dito natagpuan yung Ito bangkay. yung kanilang paraan ng pag-aalaga ng mga may sakit na leprosy noong unang panahon. Committed to public service. Ang chairmanship ng ASEAN sa bansang Singapore. Yung mga biktima ng mga nawawala. Mamambahan ng Bureau of Customs na nasa merkado na yung mga pinaking produkto. Sa kapila ng mga kilos protesta na nanatiling payapa, pagresponde ng mga pamatay sunog, ang apoy mabilis na karoon ng equal opportunity ang ibang mga kababaihan. ng mga kabataan at ipinakita sa pamagitan ng kanilang mga likha. Nanatiling kulang pa rin ang tubig para sa irigasyon, para sa pagtatanim ng ating mga kababayang magsasaka. As we live in interesting times. Nagbabalik po ang palatuntunang Reporters on Board. Siyempre kasama po natin si Dr. Tan at mahalaga po yung pinag-uusapan namin. Inuulit ko, hindi lang po pang leptospirosis kasi may mga nabasa ako. Pang leptospirosis lang ba si Dr.? Lahat po ng impeksyon na may kinalaman sa ating katawan, si Dr. Tan po, si Dr. Endy po ang pwedeng hanapin para makatulong sa atin. Diba, Doc? Tama. Yan. Yung doon sa halimbawa, pinasok ka na nung bacteria ng leptospirosis, maagapan ba na hindi tatamaan yung organo? Actually, hindi naman natin makokontrol na hindi matatamaan yung organ or matatamaan siya. So, meron tayong tinatawag ng mild leptospirosis at saka yung severe leptospirosis. Pag mild, yung patient magmamanifest na siya ng mga fever, masakit lang yung tiyan, masakit yung katawan, pero dapat lang involvement of the liver, of the pulmonary, of the liver. Sa severe leptospirosis, sila na yung mga involvement ng mga baga, kidney, tsaka mga liver. So, we really can't control. Ay nagiging severe o dapat mas agapan po ba dapat? Probably, yung mga patients niyan, hindi agad nagpa-check. So, they just ignored, akala nila na mukhang sipon lang, trangkaso lang. So, itong mga bacteria, hindi siya napapatay agad. Would not be eradicated agad, pwede pa siyang pumunta, mag-travel, or mag-migrate. Dok, may itong kaso din eh. Yung, dahil lang sabi nga, karamihan dyan nanggagaling na sa daga. May mga alagang daga eh. Yung, anong tawag ng daga? Basta. Yun ba, magdala ng Kasi naman sila, so they can still harbor. nasa family pa rin sila. They can still harbor bacteria, especially if they will be infected. If infect sila from other rats na may leptospirosis, yes, they can. Pwede pa rin. Yung other animals, hindi pwedeng Pwede, but they won't be manifesting eh. Actually, the signs and symptoms, kadalasan humans ang nagmamanifest. So, pinakamaganda dyan talaga, kapag nalusong ka sa bahat, medyo after 3 days nilagnat ka, punta ka na lang sa You really have to consult agad. Kaya, hindi natin pwedeng parang i-discount the fact na, ay mukhang sipon lang to, trangkaso lang to. No. So, consult to be sure.
Ang ugali kasi ng mga kababayan natin saka lang tatakbo sa doktor pagka Kapag malala. Very common na complaint. So, patients With leptospirosis. Leptospirosis, if I'll be comparing sa mga private hospitals, kasi I have affiliation sa government. Sa private hospital, usually masakit yung kalamnan, yung muscles, medyo may fever. Siyempre, nagpapacheck up na sila. I have a spectrum of patients naman sa public. Bakit po kayo dinala sa hospital? Kasi 2 araw na ako hindi umiihi. Yung parang tipong they have to. So, how long should we wait? Para magpa-consult ka. Babalikan mo yung ano bang nangyari. Yes, so, because basically, if we have yung mga symptoms, magpa-check ka na. So, minsan I really want to ask them, so how long should you wait before magpapakonsulta? Hanggang ba 2 or 3 days ka nang hindi umiihi, tsaka ka magpapa-check up. Yun so, na, kumbaga, yun yung mahirap. too late na kung minsan. Too late na. Kaya kung minsan, pagkadating ng pasyente, malala na. Yes, but it does not Tapos mean yung doktor pa. Yung doktor na bakit hindi i-treat. So it does not mean din naman na kapag hindi siya umihi ng 2 days, wala ng lunas. Yes, you still treat the patient. Pareho pa rin naman yung treatment mo sa kanila. But of course, your patient might undergo dialysis. And sometimes yung dialysis niya, hindi siya maging short time lang. If the kidney has been damaged permanently na, lifetime dialysis din yan. Pero most of the cases naman, kapag maaga pa silang nagpa-check up, because there's affection of the kidney. So, very brief period or few sessions of dialysis lang, naagapan na agad eh. Dr. Andy, aside from leptospirosis, anong mga iba pang mga infectious diseases na karaniwan na nakikita right now na maaaring ito yung nagdudulot ng problema sa atin? Yes, especially nowadays. Yes, this is very timely, no? HIV. Yes, very increasing ang numbers of patients having HIV. So yung may HIV, right pwede rin yes po. Actually, because I'm an internist then and infectious disease, so I basically see all adult patients naman. Then especially yung mga infectious na cases like HIV, meningitis, rabies, or basically all infections from head to toe. Yan. Kasi nabanggit nyo HIV, Doc, kasi nitong isa sa mga natalakay namin, palalan ito natin. Every day to may nadadagdag, average of 26 individuals yung nadadagdag sa kaso. Yun ay mga reported pa lamang. Reported cases. Paano yung mga hindi pa reported? Yes, that's precisely the point. Yung matumataas na numbers of newly diagnosed cases, yan lang yung mga nagpa-test. Yan yung mga nag-out at nagpa-test. What more pa, yung mga takot magpa-test or hindi aware or wala lang, hindi lang talaga nila trip na magpa-test. Saan kayo bilang medical practitioners, ang karaniwan RITM, di ba? Yes. Actually, I had my fellowship sa RITM. So, I had most of my patients seen doon sa RITM. So, parang ano nga rin yan eh. Like yesterday, we had postgraduate course sa FU and RMF. So, parang in retrospective ko lang to pinaplug kasi tapos itong event. No? So, yesterday we had this postgraduate course at FU and RMF. So, this is a one-day event. It's all about HIV. From the basics to the signs and symptoms and to the Republic Act of the HIV Dok, na yan. Yan, napunta na tayo sa HIV. Pwede bang i-educate nyo yung mga nanunood at nakikinig atin na ang kapag ang sa tao, alam nila nagpa-positive HIV carrier siya, pinandidirihan. The stigma. Yung stigma na, uy, may HIV yan. Parang takot ka na madikit ka man lang. Ano bang dapat? Yes, for example, ako yung HIV, no? Tapos mahawakan kayo. Baka matakot kayo na no. Actually, we want our viewers to know that we really have to remove the stigma. Dapat wala na yung mga ganong klaseng stigma right now. Bakit? Kasi ang HIV, hindi naman siya nakukuha sa hawak-hawak na ganyan. Sa pag-share na, for example, I have this bottled water here. Isa sa atin may HIV. Tapos mag-share tayo. Hindi. And also, we want our viewers, our audience, and everyone to know na HIV, although it has no cure. Wala siyang cure. Hanggang ngayon. But we have the drugs
to treat the HIV para bumaba yung pag-replicate ng virus na yan. Kumbaga, makontrol. Yes, para kumbaga, makontrol. mapatulog natin yes, yung... mapasuppress. Patulugin natin yung virus sa katawan natin. And gusto rin natin, those patients who have a very normal lifespan as a person without HIV has. No? So, ibig sabihin, kapag ka nag-positive ka, hindi nanguhulugan na, kumbaga, sinintensyahan ka na Ay, nabitay. hindi. Parang death Kumbaga, sentence. No. Yun kasi ang lalo na sa mga probinsya na, naku, nag-positive si ganito. patient X, si kapitbahay. Naku, malapit nang mamatay yan. Nag-regularity Ganon. kasi ako, nag-positive siya sa HIV, pero okay na siya ngayon. Bumuti na yung kalagayan niya. Kumbaga, nag-iingat na lang siya talaga. Hinihingatin talaga yung health niya. At saka yung Mga immune vitamin system siya. pala nakasin. Yes. Because yung HIV kasi, ang pinupuntiryan niya talaga is our immune system. Specifically, yung tawag nating CD4 sa katawan. Ano yun? Anong ibig sabihin? CD4, isa siyang klaseng cell, no? Isa siyang parang cell sa katawan natin na control ng ating immunity. Paano ko ba i-explain sa Tagalog yon? Kumbaga, ito ang isang cell na tumutulong sa pagdami, pag-mature, pag-proliferate ng iba't ibang klaseng cell. Katulad ng mga tinatawag natin killer cells, yung mga B cells para gumawa ng mga antibody. So itong CD4 cell is very, very important. Kaya lang ito yung tinitira ng HIV virus. Ito yung target of your HIV virus. Kaya very immunosuppressed sila. Kaya very, very weak ang immune system nila. But again, our viewers should know that it is not something bad to have yourself tested. Kasi isipin nila, naku, nakipagtalik ako. Sino yung, di ba may beauty na yan ang advocacy niya? Si Pia Worsbach. Di ba? Si Pia. Pia Worsbach. Yan ang advocacy niya. Yan ang advocacy niya. The HIV awareness. Kaya nga sabi ko nga, dahil kung ganyan ang problema, hindi ba pwedeng, baka dumating ang pagkakataon na bago ka mag-asawa ngayon, i-required sa'yo na magpa-HIV testing. Oo, na ipakita mo, negative ka, dahil nakakatakot nga naman. Pero Doc, balikan ko lang, kasi yung stigma. Yes. Halimbawa, basta, paano ba siya talaga makakahawa sa tao? Very common mode of transmission. Kasi dapat alam natin, paano siya nanghawak? Drug use. Yung mga yung mga nag-inject ng mga bawal na gamot, yung mga syringe, sharing of syringe. Delikado yun. Second, of course, blood transfusion. Infected. Na-infect, kunya, nag-donate ka ng blood, hindi kita in-screen, tapos may HIV ka, binigay sa akin, I would be infected. Next is through sex. Heterosexual or homosexual mode of transmission, pwede rin. Through sex. Katulad ng breast milk, pwede din, body fluid. How about the saliva? Saliva, very low yung risk for you to transmit the HIV. Urine, very low din yung risk. Ano yung mga body fluids na matataas? Vaginal fluid. Menstrual blood. Kaya sabi nga, naku, nakipagtali kasi isang babae na may mens right now and she is HIV positive, mas tumataas yung risk. Kasi meron ka ng menstrual blood, meron ka pang vaginal fluid. Next is semen. Pwede rin mag-transmit ng HIV na virus yan, ng infection. Cerebrospinal fluid, yung tubig na nakikita sa brain natin, o yung synovial fluid, yung matubig sa loob ng mga kasukasuan natin, pwede din. Yung pawis, hindi? Hindi naman. Luha, hindi rin? Not that much. What about sipon? Sipon, hindi din naman. Hindi Saliva, very low risk. Pag kinagat kita, wala pa namang reported case na nagkakaroon ng transmission. Very, very low lang yung risk of transmission. Yun ang dapat malaman kasi kapag ka may ganun sa kakilala ninyo, kung baka parang pinandidirihan. Dapat ma-educate ang taong bayan na ito hindi mo dapat pandirihan. Hindi naman pala ganun, Doc, yung one. In fact, we should not segregate them sa society. What about yung pang-ahit? Yung pang-ahit, I think for hygiene purposes, we would rather not share. Kasi paano kapag, pero hindi naman siya hepatitis B. Take note, ang hepatitis B is sa blood din siya. May mga ganun, Doc, na mayroon akong kakilala, positive siya, may HIV. May HIV na siya. May yung Hepa B. May Hepa B na Paano siya, yun? may HIV pa siya, ganyan. So, co-infection, yes, that's possible din po. And for, kunyari, mas malala yun. Because pag
let's make it this way. For example, this patient meron siyang hepatitis B right now. Tapos, iti-treat lang natin siya with one drug regimen for the hepatitis B. Tapos, nakaligtaan natin i-check yung kanyang HIV status. Tapos, to turn out, may HIV pala siya. So, hindi pwede yun because one drug to treat Hepa B without checking the HIV status, baka maging resistant siya dun sa drug. And usually for HIV patients with Hepa B, usually mas mataas yung chances of having flares. Lalo na kapag hindi siya natitreat. Kasi tulad namin, dahil kami nasa sirkulo ng media, may kakilala kaming ganun na may positive siya sa HIV, mayroon din siyang Hepa B. Hepa B. May binigay sa kanyang gamot na para bang nagkaroon siya ng allergic reaction doon sa gamot na yon. Tapos sabi nga ang problema, sabi niya, eto pagka tinake ko ito, nakakaroon ako. Pag hindi ko naman tinake to, lalala itong isa. Sakit. Paano Pero yun? we have a lot of choices naman eh. For example, for HIV infection, kunwari, initially we give the patient yung regimen na may containing the drug nevirapine, for example. Tapos, within 2 weeks, nagka-allergy tong patient with that nevirapine. Then, we can give this patient another class of drug naman. May mga Meron drugs naman. Meron po. And take note, those drugs are free for HIV infection. Doc, ito pa, kasi may totoo ba yung sinasabi nila na kapag HIV positive ka, tapos humina na yung immune mo, may isang gamot daw na kapag kayo nang itinarak sa'yo at hindi pa rin umepekto, wala na. Ganun. Candidate ka na. For totoo ba yun? mortuary sessions? No, not really. Actually, wala naman kaming tinuturok na gamot na, for example, kumbaga pampinali. Wala naman. Pag ito hindi tumalab sa'yo. Wala naman. Walang ganun. But siguro, ang akala ng public na ikaw mababa immune system mo, less than 200. So, kailangan kita bigyan ng isang gamot to prevent some of those opportunistic infections. Pag sinabi kong opportunistic infections, sila yung mga bacterian o yung mga organisms na mapang-opportunista, kaya take advantage na mahina immune system mo, kaya lalo kanyang pupuntiryahin for you to have those infections. One example, I know we might be running out of time. For example, yung CD4 mo, yung immune cells sa katawan mo. Sige lang, Doc. Okay lang. That's konti, very good. dahil medyo late naman kaming nag-umpisa. Okay, great. Example, your CD4 is 200. For patients na may HIV na CD4 200 and below, very prone sila sa having isang klaseng pneumonia. Itong pneumonia ay cause niyan isang fungi, amag. Tawag dyan, Pneumocystis jirovecii, pneumonia. So, bibigyan kita ng gamot. Itong gamot is to prevent that infection. Siguro yan yung binabanggit niyo po kanina na pangit na tong condition niya, tapos I'll give you one drug kapag hindi ka pa nag-respond. Pull to finish na. Pero hindi naman exactly that way. We can give you that drug to prevent those infections. Lahat ba ng positive sa HIV, severe na yung condition niya? Ang pinaka full-blown AIDS na siya? Yeah. Talaga bang namamatay sa pneumonia? That's a very, very good na siguro view for the public. It's not really pneumonia. Just so you all know, tuberculosis ang isa sa mga very common talaga. In fact, very common talaga siya among HIV-infected patients. Isa siyang opportunistic infections that is most common. Pinaka-common, especially here in our setting. So, it's not really talagang bacterial pneumonia, no? Ang pinaka-papatay dyan sa taong yon. And also, sa isang HIV patients, yung binanggit nyo kanina, ano ba yung parang pinaka-common na nararamdaman? Actually, most of them, wala silang symptoms. For example, ako, infected ako today. Example lang, kahapon or last week nakipagtalik ako sa isang may HIV na patient. Most likely, talagang ma-infect naman din ako, lalo na if this is not just a one-night stand. Kapag everyday mo na ginagawa in a relation ka talaga. So, infected na ako. But, hindi pa ako nagmamanifest ng signs and symptoms. So, most of the cases, category 1 or class 1, asymptomatic. Or medyo malaki lang makulani. Ganun lang. Dok, halimbawa, yung tao, halimbawa, babae, HIV positive siya, pati yung partner niya, siyempre, nagtalik sila, nagkaanak, yung bang batang lalabas, positive? Pwede. There's a very, very high chance na maging positive yung anak. Especially if two partners are both positive. Pero kung isa lang, we call that discordant couples. Okay. Pag sabi natin discordant couples,
one of the two partners is negative and the other one is positive. There's a chance na pwedeng hindi maging positive yung baby. There's also a chance na pwedeng maging positive yung baby. That's why, if, for example, kayo, no, mag-couple, for example, tapos kayo ang positive, kunyari lang, kayo yung negative. Gusto ninyo magka-baby. Siyempre, ayaw ninyo yung baby ninyo is HIV positive. So you have to consult us because there are parameters on how we try to check na mga techniques na ginagawa namin para to lessen the transmission to the baby. So, isa sa mga dinedetermine natin yung viral load. Ibig sabihin kung tulog na ba yung virus sa katawan. And we have some techniques. Din ba yun? Suppressed with intake of medications. Kaya we advise yung mga patients na may HIV infection to take those antiretroviral drugs. Yan yung magamot to treat the HIV because their ultimate goal, ang pinaka gusto mo mangyari is to achieve an undetectable na viral load. Gusto mo is hindi ma-detect yung virus sa katawan. Halimbawa yun, positive yung nanay, tapos yung anak lumabas, breastfeeding pa siya. Breastfeeding is a high mode of transmission, a very high risk mode of transmission. But again, we have to weigh then. If we are born here in the Philippines or in other first world countries, United States, Europe, Germany, or wherever, meron naman tayong milk formula. Na talagang design. Especially if this kid or this baby is not HIV positive, pero yung mother na HIV positive, siguro pag ako yung nanay, hindi ko na siya ipa-breastfeed if I can afford din naman yung mga milk formula. But in sub-Saharan country, yung mga sa Africa, yung mga very, very poor country, they can afford din naman yung mga milk formula. Hindi naman din pwedeng hindi pa kainin yung baby. So, bahala na. Breastfeed. Anyway, those mothers should undergo treatment. And we should screen those babies. Ayun. Alas 12 na, wala tayong oras. Yes, oo nga eh. Message nyo, Message, yes. For my students, my friends, patients, family, or whoever, Metropolitan Medical Center, FUNRMF, Hospital ng Parañaque. So, thank you for watching. If you have questions or you want advice, just feel free to visit me sa clinic in Metropolitan or FEU or my Facebook. It's Endymion Tan. Mahirap siyang i-spell but I think my name is floated over there. Basta Dr. Endy Tan, hanapin nyo lang. Yes, Endymion Tan. Yun. Or Instagram. I do reply. But take note pala, no? I do not do online consults. You can ask questions and we can set a schedule, but I don't reply to online queries about medical things. So. May request yung nag-invite sa inyo. Yes. Magbigay kayo ng health tips. Health tips. Okay, for leptospirosis, the first part ng ating pinag-usapan, once meron kang signs and symptoms, yung mga parang flu-like symptoms, consult agad. Do not wait for the point of no return na forever na kayo magda-dialysis. And of course, nothing is more important than prevention. How do you prevent? Of course, stop playing with yung mga rats na infected or stop wading. Huwag masyadong maglakad-lakad sa matubig baha. We might not know na infected siya. And also, yung mga naglalakad sa kalsada tuwing baha, ito ang question ko sa utak ko parating. Bakit pag may baha, tinatanggal ang sapatos? Di ba? Maraming ganyan, di ba? Naglalakad, masisira tayo sa sapatos. Pero yung katawan, hindi. Yung katawan, okay lang. Inisip ko, ano ba mas okay? Masugatan yung paa o masira yung sapatos? Di ba? Kidding aside, of course, wag nang gawin yung ganyan. Make use of rubber boots. Makaka-prevent din naman yan. Okay. Maraming salamat, Dr. Thank you. Andy, it's okay. Thank you. Thank you. Sabay na tayong lumabas. Magpapaalam na kami. Salamat. Later, salamat kay Francis, ang ating cameraman, kay Kuyang Gerald Reyes. Saka si si Matt. Salamat. At siyempre, salamat kay Ate Annabel Sorara. Kung wala si Ate Annabel, wala yung very educational na talakayan natin mula umpisa hanggang sa katapusan. Marami tayong natutunan. Hindi na nga natin nabasa yung wala na yung script. Wala na yung script. Pero pasalamatan din natin yung pang ilan pa sa ating mga viewers sa Eagle News Live. Di pa natin nagigreet. Si Ate Mayan Corvera, nanonood sa atin. Si Marinel Chua.
si Arlan Nacionales, ganyan din si Edwin Kaulan, at yun, ating ayun, si ang Miss ating Lai, manager. ating Oo. station manager sa DZEC po, Miss Laila Ako naman, lahat ng friend ko na talagang nanonood, hindi ko kayo, pag isa-isa to, abutin tayo bukas. Salamat, Dr. Endy. Okay, yes, Thank you. my pleasure. Ito po ang palatuntunang Reporters on Board. Ako po si Vic Sumintak. Ako na po, si Moira Encina. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.